All right. Hello, guys. Welcome and good afternoon. Today is the 6th of February, and we only have 5 more minutes to go before the reset. So it's already 3:55, and this is your Sky Adventure. Tami welcoming you to Sky Children of the Light live stream. Hello, and welcome to our friends in our comment section. Sobrang early nila, mga early bird. Hello, hello to Renz. Shout out to you. Happy run po ate. Happy run po ate. And good PM po. Thank you so much, Renz. And hello to Ian Alahas. Thank you for the notify and followage. Wow, top 2 siya sa ating top fan. O, diba? 841 days of followage. Shout out kay Ian Alahas. Nasaan kaya si Ian Alahas ngayon? Ito kaya ay nasa sa Las Piñas or nasa Cavite na? Ayan. Okay, so new week, new adventures in Sky Children of the Light. So let's enter our game and let's go. So by the way, our background music is from our one of favorite season, the season of Flight. So this is the Wind Pants. And yes, yan muna yung lagi natin piniplay as our background. Yan yung ating default mode. Uuwi na ako ng Cavite. Uy, ingat ka ha. Ayan. Alright. So, mag-check muna tayo ng ating constellation kasi hindi pa tayo nakakapag-check ulit. So, yesterday, we saw Steven. Thank you so much, Steven. Very, very quick lang din siya. Uy, si Ate rin nandito. Ayan. Nakatulog na kaya itong isang to? Teka, wait lang Ate rin na. Kasi may ilang minuto na lang tayo. Hindi pa ako nakakapag-live. Wait lang Ate rin na. Wait lang. So, welcome back kay Ate rin. I think she's finally back in the UK. She had her, I think, almost 1 month and a half, 2 months of vacation here in the Philippines. So I hope she had a great time spending with her family. So we sadly failed to see her during the time na she is here. Considering that I'm living in Baguio, so it's really hard. And I think she's in the city. So hello guys. Hello po. Ayan. So wait lang. Let's continue. Hello, hello to Vin. Welcome and good afternoon. Teka, di ba pala ako nakapasok sa Discord? Sino kaya ang mga tao doon ngayon? May tao kaya? Minsan kasi nawawala na rin ng tao ngayon doon. Tumatahimik na ang ating Discord kasi balik, mas, mas ma-face to face na yung mga tao ngayon. Oo, hindi na sila masyadong ma-online. Sa ngayon ba kayo? Do you agree? Mas ma-face to face na yung mga tao ngayon? Hindi na sila masyadong ma-online. Kimberly! Hello! Thank you so much. Thank you for liking our live stream. Ayan, teka. So, our quest yesterday is in the valley. So, today, it will be in the Golden Wasteland. So, hopefully, we can finish 2 maps. And we would like to say thank you to Vin yesterday for dragging us and allowing us to join his candle run. And yes. Ayun si Denise. Ang lalaki naman ng mga nakakapit sa akin. Ayan. So, hello to Harvey and Rin. Ayan. Hello, hello, Kuya Joseph. Good afternoon. Welcome. Sound check, good audio. And di ko alam sa Discord. Teka lang, wait lang, Pap. Speaking of Discord. Ayan.
Well, hello. It's Tammy. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Check, check, hello. And welcome to Vin and Once. Ayan, sila yung mga kasama natin sa Discord ngayon. Na-late ako. Alright, so our quest is in the Golden Wasteland. We have to admire the sapling, visit the bonfire, catch the light, and relieve the... Ano to? Sa Broken Temple. Alright, let's go. Sige. Hopefully, itong mga kasama natin hindi sila tulog. Kasi may mga chances ngayon na nami-miss yung kandila kapag nakakatulog kayo. Kasi ganun yung nangyayari dun kay TV. Ayan, good rinig naman na si Mango Bite. Ayan. Thank you so much, Ian, for the update. Hello to Angge. Good afternoon. Hello to Prince Billones. Welcome to the live. Uy, ang galing ni rin. Nakakapit pa rin siya. So, may admire the sapling tayo. Bulol. Ayan, ako po. Sana dumikit sa kanila. Naiiwan na si Timmy. Hindi ko na siya makontrol. Oh my gosh. Tara, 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 tara. Okay! Actually, nag-iisip ako na magagawa na lang ako din ng schedule kasi gusto kong maaga maglaro din ng iba nating game. So, siguro mag-start tayo ng game ng iba-ibang game kada 3 or 4. well, hello. It's Herald. Hello, Herald. Good afternoon, Herald. Ano ba? Hindi ako makatungtong. Nakakainis to Hindi ako makatungtong. Ay, Diyos mio, garapon. Ang hirap naman tumapak pag ganun. Feeling ko kailangan ko nang palitan yung yung screen protector nitong umilaw kaya sa kanila. Kuha kaya. Sindi tayo. Maagap si Harvey. Nakaano ka agad. Sige, sige. Go, Harvey, go. Habang nagsisindi kami dito, kuhain mo na yung relief. So again, our quest in the valley, we have to admire the sapling, catch the light, relieve a spirit memory, and visit the bonfire. So ano bang araw ngayon? Monday. Sige, guys. Nakalimutan ko kaagad na Monday. Kakasabi ko lang kanina Monday. Tinanong ko pa yung sarili ko, anong araw ngayon? So, pattern 1. So, we got 3. No, 2 pa lang. 2 pa lang. Papunta pa lang tayo sa 3 na quest. Ayan. Asan kaya yung isang, aray. Ulat ako! Uy, wow! Reyes Joseph sent 30,000 stars! Sobrang thank you, Kuya Joseph. Okay daw, okay daw. Okay. Okay ba yun? Ano bang ibig sabihin sa inyo ng ganito? Money, money, money! It's so funny! Hindi ko alam kung anong lyrics yun. Pero basta yun. Tahimik ng mga kasama natin sa hall. Bisa nga nag-iisip ako, pupunta ba ako sa hall? Wala naman nakikipag-usap sa akin dito sa hall. Lagi si Mango Bite lang. Siya na nga yung best friend ko dito eh. Hello Mango Bite, ikaw na lang yung best buddies ko dito sa TC. Where are they, ate? Hindi ko rin alam. Ay, baka nakay, sila, nakay Vin. Baka na. Tatanggalin na yung mga microphone nyo. Baka nakay Vin. Ayan. So, we have
Harvey and Rin with us. Yes. Kanina nakita ko si Denise pero hindi ko alam kung saan siya napunta. Naiwan ko kasi si Timmy dun sa sa home. Hindi ko natuloy siya napagalaw. Hindi ko na napagalaw. Ayan. Hello, Vin. Buti umimik si Vin. Thanks, Vin. Hindi kasi minsan mahirap din talaga yung pag mahirap para sa akin hirap ako mag-live kapag naka-open yung Discord dun sa mismong gadget na pinaglalaruan ko. So, iniiwasan ko yun na if gagamit ako ng Discord sa pinaglalaruan ko para mag-live, naka-silent na lang siya kasi hindi rin siya hindi ko maririnig kami magkakarinigan. So we got our third quest, admiring the sapling. So ang last quest na lang natin ay to visit the bonfire. May nawala. Sinong nawala? Si Mango Bite ba yung nawala? May nag-trip ata. So, nag-iisip ako na maggawa ulit ng bagong schedule ng paglalaro. Pero parang yung oras, hello, Test Herald. Nagpagtawa pa eh. Gusto ko yung totoong tawa ni Herald. Ayoko nung boses babae na tawa. Pwede ba yun, Herald? Yung totoong boses mo sa pagtawa, hindi yung boses babae. Kasi parang hindi naman ikaw yung natawa. Tama ba? Ay hindi naman ako developer. Adi, yun ang gawin mo. Pag nagawa mo yun. Yung yung voice prompt na yung mismong boses nung nagsasalita, yun yung boses nun. Ganon. Diba? Oo, magaling yun. Pag nagawa mo yun. Grabe, no? Grabe yun naman kayo. Ano lang yun? Saring lang yun. Pero ini-encourage ko kasi kayo na na magsalita kayo kasi mas iba Si Kuya JP Puig since IT Shaw. Mas iba kasi yung feeling na yung nakakausap ko, yung totoong kayo, hindi machine. 'Di ba? Mas nararamdaman ko yung kung natatawa ba kayo or kung ano man yung feeling yun sa sinasabi niyo. Yun lang yung sa akin. Pero yun. Pero syempre, tanggap ko naman kayo kung ano naman kayo. Kung mahiyain kayo dahil mahiyain din naman ako. Hindi nyo lang mahiyain din kayo ako. Ha ha ha. Hindi ata silang convinced. Oo nga, mahiyain ako. O, eto na guys mag-ano na tayo. Magbubuto tuloy. Magsusunog na tayo. Bitaw na sa ating dalawa. Sino po kasama Neo? Si Ate Rin at saka si Harvey. Great. Ano ba yun? Wow! Harvey! Tinamaan ka ba? Gumamit ako ng pinagbabawal na drink. Ay, sorry. Ay! Ang hirap tumuktok. Bakit ganun? Hindi na siya katulad dati na kapag nag-tap ako tatapak tayo dun sa plant. Ang dulas-dulas na yun ng mga halaman na to. Matulinagyan ba nila dun ng Ay! Ano ba naman yan? Naglulumot. Ayun, may isang bata dun sa baba. Sige. Sindihan natin siya. Dali, andyan na yung parating na si Krill. Bilis. Patulong ako dun sa matangkad. Harvey, bilis! Ayan na nga! Ah! Hindi ako
ba? Teka. Ano ba naman to? Well, hello. It's DDLG Dayu. Ayun, Dance! Nakita kita kay Timmy. Hindi ako makareact. Na-late na rin ako halos. Halika na. Ayun, may +1 si Harvey. May imbitado. May inimbitang kumapit. Ayan. So, bago, yan. Kinidnap na po ako ni Vin. Oh, Ha, ha, kinidnap ha. ka na ni Vin. Sana pala pinakidnap ko na rin si Timmy. Nakalimutan ko siyang ipasok eh. Nakita ko siya na ko na siya sa home. Ayun, si Kuya Joseph. Kuya Joseph. Ano, matay. Ano ba yan? Joseph. Apit po kami dito nila Kuya Vin. Apat. Sino-sino kayo? Si Herald, si Kuya Vin, si Denise, and si Wanda? Tama ba? Wow. Correct. Correct. Sige, tara na. So, dito naman, 4 din kami. Si Ate Rin, si Harvey, tsaka si Kuya Joseph. Tapos yung +1 ni Harvey. Harvey! Tinamaan si Rich. Nabitaw sila lahat. Kapit dali, nandito. Galing naman ni 8 kami puwid na po mangahula. Syempre, na-anticipate ko na yun. Kasi parang puno kanina rin sa eh. Late kasi ako nakapasok din ng Discord. Hindi ko tuloy na. Alam niyo ba kung bakit ako late sa Discord? Paano? Nanood ako ng alam niyo na. May nakita kasi akong YT channel. Galing niya magkwento ng mga details dun sa So, yun lang. Sa isang pinapanood. Basta yun. Hindi ko masabi. Basta yun. Alam niyo na yun kasi sinend ko na yun sa message kanina. Yun yung pinag-aabalahan ko. Muntikan ko pa nga akong muntikan pa akong malate nga. Five minutes yata bago mag-reset ako. Advance happy Valentine's everyone. Wow! Happy Hearts Day every day. Ha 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 ha. Oo, mahal na nga daw ng bulaklak ngayon sa Dangwa. Dati makakabili ka ata ng 1 dozen of roses for 500 pesos. Ngayon, 1, 2? Mahal. Hindi ko alam yun. Dapat talaga klaro sabihin. Ano yun? Teka lang. Sa MGA single Diane, nude na langing Netflix sa bahay. Hello, Rin. Thank you so much for the followage. And the notify. Di ko alam yun. Dapat talaga klaro sabihin. Alin yun? Rin, ano na naman to? Ano na naman yung sinasabi mo dito? Hindi ko rin alam yan. Rin, ano yan? Teka. Rin, ano daw? Hindi ko sabi mo kasi ate, alam na namin. Di mo ba? Hindi, sinend ko na kasi yun sa GC kanina. Na meron akong pinapanood. Kanina ko lang din siya napanood kasi na-intriga ako dun sa istorya. Nandun na kasi ako sa storyline ng isang arco na paborito ko. Alam na ko sino yun. Tapos, sabi ko, pinaghahandaan ko kasi yung alaga niya. Hindi man niya pala alaga yun. Hindi niya pala alaga yun. Friends sila, friends. Kaya lang, they become enemies. Ganon. Naging friends to enemies sila, ganyan. Bad trip laptop ko, nag-update. Di ko mapanood ang live. It's okay, Rin. Basta kapit lang tayo. It's already 4:14. Abot pa kaya tayo? Sabi mo kasi ate, alam yun na yun.
Ayoko kasi masyado nang banggitin yung game na yun kasi gusto ko mag-focus ito sa game natin ngayon. Anyo po balik Neo sa February 14th. Balak? Wala naman. Hindi kasi kami ma-celebrate ng ganun. Kasi everyday naman, pwede naman namin i-celebrate yun. Kumaning bubog. Ano daw? Teka. Hindi ko mabasa sa ano. Naka-close yung, yung desktop ko sa Discord. Naka-open yung pang-monitor ko. Teka lang. Nagsusunog kami ng plan. Hindi ko mabasa yung sinasabi ni Hera. Hindi ko rin maintindihan kasi masyadong slang. Pero naintindihan ko yung plano. Ano pong plano ninyo sa ano? Pero yung sumunod na statement, hindi ko na-gets. Harvey, kapit! Harvey, dali! Kapit! Ayun, sabi ko nga, everyday naman pwedeng i-celebrate ang Valentine's Day. Doon na tayo sa practical kasi ngayon kami bili, tapos lalabas, ang daming tao, ang mahal ng bilihin. So, timingan mo na lang dun sa hindi masyadong matao, tapos yung hindi peak season, parang gano'n. Diba? May punto ba yung... Hello. Hello! Ako! Asa na? Hala! Ang pakalayo naman! Kumusta ka ba dyan? Sa Saudi Arabia, Vin? Vin! Kumusta ka dyan sa Saudi? Nasa disyerto pa yata to si Kuya Vin. Napakalayo ng kanyang boses. Bin! Teka, di ko masindi. Umuungot-ungot lang naman yung Sky. Ano ba naman yan? Ayaw magsindi. Whoops! Nabaton siya ng sandstorm sa Sumeru. Inabutan siya ng sandstorm sa Sumeru. Naintindihan ko yan. Diba? Inabutan daw siya ng sandstorm. Uy! Sandstorm sa Sumeru. Grabe naman yung sandstorm doon. Grabe talaga yun. Nakadlatan sa Inazuma. Ay, Shakers, nasa ba yung butas? Hindi ko makita. Ito ba yun? Okay lang ate haba dito. Okay lang yan caramels. Pag hindi mauuntog ta. Andito na kami sa Gold. No signal da siya kasi nasa kasaming liwe. Nasa kasam ka. Napakalalim. Kapit Kita na. nasan na po yung request namin sa kantang Jope ha. Uy, nagpadala na ako. Piniem ko pa nga sa'yo yun eh. Binigyan kita ng sarili mong kopya kaya. Di mo ba nakita yun? I check ko po. Oo, pinadala ko yun. Kahit mukha akong ewan doon sa kanta na yun, Herald. Kapit. Bukas na ba yung ano to? Ay, yung Jopay. Oo. Teka si Kuya Joseph. Dali, Kuya Joseph, kapit! Wala. Si Harvey. Tsaka yung kasama niya na una na umakyat. Bye-bye. Dito muna kami sa baba. Nilag namin. Yan. Open ba to? Ay, Diyos mo yung garapon. Open pala. Pero mas gusto ko dito dumaan kasi may purpose ako bakit gusto dito dumaan. Para magba-backdoor tayo. Because we are the backdoor Sky Kids.
Pero masama yata ibig sabihin nun eh. Pero, Bakit ko doon? Kaya sa kanan lahat. masaka, kaya nga eh. Kaya mo na. Wala, di ko may... Oh! Nawala bigla si Kuya Joseph. Ala, si Kuya Joseph! Whoops! Pinapahirapan mo akong tatlo ah. Bin kamusta na dayan sa Dubai? Pete, kumusta na daw niya sa Dubai? Kain mo na kami, ate. Sabi mo kasi, ano yun? Sabi niya. Di ko alam yun. Dapat talaga, klaro sabihin na sabi mo kasi, ate, alam na namin yun. Kain mo na kami, ate. Kain well. Ako nga yung pagkain ko. Ito pa nakalimutan ko pang kumain. Kuya Joseph, tara ka! Dali! Kuya Joseph, bilis! Kaya to, labig ko mag-build ka to. Bilis! Yun, buti na lang nakaabot siya. Nice one. Hindi na ako mag-aalala kay Harvey, may kasama naman siya. Oops. Mga lipat kayo. Ako Mamaya ako na lang ko. itutuloy yung ano ko yung kain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Abot kaya? Pare. Ay, salamat. Parang emo lang na mag-advance. Si Win, grabe, parang napakalayo niya talaga. Parang nasa Eden lang. Eh, nasa Eden ka ba? Napakalayo ng lugar mo. Naririnig kaya ba ako? Bin, naririnig mo ba ako, Bin, sa Discord? Herald na... Tipo. Ay, nako, Bin. Ikaw talaga, Bin. Meron akong nakitang quest dun sa game. Ikaw yung naalala ko doon. Papalitan ko nga yung pangalan doon eh. Lalagay ko pangalan mo. Papakita ko sa iyo. Ipo-post ko muna doon sa ano. Tapos hindi ako ng permission sa iyo kung okay lang ba i-post ko. Yun, since malapit naman na ang Valentine's Day. Okay lang ba? Para mapakita ko muna sa iyo yung tinutukoy ko. Para malinaw. Ito yun. Parang gusto yun ah. Question! Tapos, tungkol siya sa sa Love. Eh, malapit na rin naman ng February 14. Kaya sabi ko, ay, papakita ko to kay Vin, tapos papalitan ko yung pangalan. Ilalagay ko pangalan mo. Love. Oo, yung mga love na yan. Love, tayo'y magmahalan. Love, tayo'y magmahalan. Oo, may kanta na gano'n. Pang nag-asap tayo sa nakuha ba natin lahat ng kailangan dito? Rin, ano tayo? Rocket? Kaya? O, tara, Forest. Then later. Ako. Pag home, pasok ka. O, tara, pasok. Rin, rocket tayo, Rin. Rin, rocket! Woo! Pag nag-void script na, pasok natin sa Forest. Gano'n, para mag-twist tayo. Rin, rocket! Rin, rocket tayo, Rin. Yaw. O, di ba, maaga pa tayo, guys. Mga, 4:23 pa lang. Sa Forza tayo, 4:23 pa lang. Ay! Isa pa. Tayo na ito. Yun! Nice! I agree sobrang aga natin parang puwid pa mag-Eden. O, diba? Namiss nyo na ba mag-Eden? Nag-Eden na kami. Ay, nag-Eden na kayo? Bago kami mag-run. Sobrang bago mag-reset ba yan? Naku, naiwan na si Harvey. Harvey, sorry. Naghahabol tayo kay Granny.
go, let's go! Wow. Forest. Tayo ng kaming malamig. Malamig ba sa puso ng crush mo? Ako, naiiwan. Yan, let's go! Si Kuya Joseph, baka nakatulog. Kuya Joseph, balik ka na, dali! Nahati yung grupo natin eh. Asa na kayo, Vin? Malamang nasa forest. Sobrang Forest. Kami nasa forest Forest. entrance pa lang kami. So, it's already 4:25. 10 more minutes bago mag-run. Tingnan natin kung ano yung kaya pa natin sa loob ng 10 minuto bago mag- Kaya pa yan, Boneyard. Bunyard! Kaya pa yan, ang Boneyard. Kuya Joseph, Huwag pa yan. bilis! Hindi ako makapag-deep call kasi lulutang ako sa ere. Kaya wala akong magawa kundi mag-ingay-ingay lang. Ganun lang. Sorry ate, alis muna ako. Alam, bigla naman. Pagka-type na ng sorry ate, alis muna ako. Bigla nawala na agad si Rin. Ang bilis niyang nawala. Grabe. Why? She went so fast, I didn't realize. Sense of Sakura Tree, hello, welcome. She's gone with the wind. Sana ako dito. Kaya nga eh. Rin, you're gone with the wind. Yeah, so kami na lang ni Kuya Joseph. Sanay na ako sa ganyan, biglang nawawala. Patay tayo. We will all sleep together. Wah! Sabi niya. Thank you so much, Sons of Sakura Tree, for dropping by to our live. So please excuse me if I am speaking in my mother tongue, which is Filipino Tagalog. Kuya Joseph, come on! Sino yan? Gilda T. So, ang tagal masunog, OMG. Come on, burn! On, yes. Yes, sir. Megumi! Uy! Megumi Fushiguro! Hello! Welcome to the live. So, we have one student from Jujutsu Kaisen. Jujutsu Academy. Tokyo branch. Megumi, hello! So I think we can still go underground. Let's go. Uy, nice! Bye-bye, Rin! Thank you, Rin, for joining. I think she's going to eat na. Pero di ba madaling araw pa lang sa kanila? Di ba pag gantong oras? Tama ba? Anong oras ba sa kanila pag ganito? Ay, hindi. Bin, anong oras nga ba kila rin pag gantong oras sa atin? Kalimutan ko lang. Early ano ba? Para mga brunch, ganun? 10, 11, ganun ba? Or 9 or 9, 10. 9 or 10 in the morning. Mark Harvey! We lost you, man. Sorry. We went ahead na. Kasama ko sila Kuya Joseph tsaka si Rin. Nag-rocket kami a while ago sa vault. Sorry. Sorry we left behind. Oh, thank you so much. Oh, nice. Yeah. You're done na. Good.
Shout out sa mini Juan. No more Tomas? Only Juan? Thomas? Where is Thomas? Sabi ko, where is Thomas? Where is Thomas? Wait, I need to charge. O, di nga tayo bumili. Napadala na. Wow! Uy, very nice! Ako mo na. Gusto nyo nagkamot sa akin. Where is Tomas? Nagkamot ako. OMG! RIP! Ayan. Again, thank you so much to Rin and Harvey for joining us a while ago. During our first map in the Vault, and then, Golden Wasteland and Vault. And this is now our third map, the Forest. So, it is already 4:31. We are going back to Granny's area, the Sunny Forest. So, we still have 4 more minutes. Maybe we will burn some of the wax here in the boneyard. Yes! Huwag ka nang mawala. Thank you so much! Sense of Sakura Tree! Ila. I know, right? Uy, nice! 3 minutes. Di yan, ang tamad na ba ito? Batis na to. Is it auto burn? Uy, auto burn! Uy, ba't ang dami ko napipindot? Laban ako pinipindot. Ah! Hurry, hurry! 30 to 3 minutes more! Di tayo abot, ha? Pero yan, dami ko talaga napipindot. Ano? Games na eh. Puro unfavorite, pambihirang sky to, oh. Nagagalit na si BTS, Kuya Joseph. He's really upset right now. He's upset right now. Mira ito to. Wala man akong pinipindot. Aga, wala pang balik kasi ito. Ano ha? OMG. Nagalit talaga ako nito eh. Wala pang Valentine's eh. Ay, ganda ko na ito 2 more ah. minutes, 2 more minutes, Kuya Joseph. Ayun, burn. Oh no, no more power for me. Woo! Dito. Dito. Ito. No more power. Ha? Whoops! Oo. 34. Oo. Ha? Oo. Ah, Kuya Joseph! Help! Mamamatay na ako. Yun, thank you. Okay, Sunny Forest na tayo. Ay, Sunny Forest na tayo. Untog-untog na ako.
Ayan. Lasing na ako sa kape. Namula ako doon, namula yung tenga ko. Parang uminit din yung tenga ko. Okay, we made it! Tama ka, Vin. Kaya pa tapusin yung boneyard. Fantastic. Hello! How are you? Vin, natapos namin yung boneyard. Kulang na lang namin yung water... Water plant. Water clan. Hindi, ano yun? Ano yun? Water Yung plant. brook water. What water? Ayan. Oh! Underground. Nakapag-underground. Oh, really? Hello! Uy, welcome back, Rin. So, Hindi mo sila your mom is a, very serious Yes. voice lesson teacher. Uy, wow. That's amazing. CEO ng ano yan, Miss Universe. Hello! How are you? Ano daw? Si Jeeps yun? Ako po yan, ate. Ano ang tandaan yung boses ko? Akala ko si... Wait, ano ko? Kapo! Ako! Kaboses naman kaya. Sabi, sabi niya, tama ba yung narinig ko? Si Yelan! Ano yung tama ba yung Yelan nga ba? Ay, ilan ate. Hello! This time. Hello! bingi yung dinig ko. Sorry. Okay, pala yun. Basta pala yung ano ko. Hala, where are you na? Saan na kayo, Vin? Granny na? Granny! Ay, kay Granny na. Ano na kami? Home na po kami. Home na. Tapos na kami. Minadali namin yung paglabas ng kasi di bola ni Granny. Oh, fast forward yun na. Wow. Sana all. Pinatahay namin si Granny yung mga kasi di Uy, bola ano ba niya. naman yan? Pag narinig ka na naman ni Rin, Vin, lagot ka na naman. Asa na yun? Lagot ka pag narinig naman yung mga tsitsi mo na yan. Yung sa orbit na daw kami. Ayan. Pag binasa ng ano. Orbit may sabay namin si Aurora. Kasama mo si Aurora. Habang nasa orbit kami. Pupunta May ganun na ba ngayon? Di, oh. Bago na, binagtag si Aurora. Hindi, pero na-notice nyo ba na iba na yung orbit? Yung kulay ng orbit, medyo violet blue. Dito pa na Di pa ako nag-edit. Kala ko nag-eden na kayo. Sabi mo kasi naniwala tuloy ako, Bin. Bin, pinaniwala mo na naman ako. Ikaw talaga. Bilis talaga maniwala niya. Syempre sabi mo, Madaling mabudol ko si Ate ko. Hindi, pero kasi sinabi mo siya na ganito, nag-eden ako, oh. Mali ko ba kung nag-eden ka talaga? Diba? Siguro pag sinabi ko, gawa na ako ate. Kain tayo. This is my, late breakfast. Breakfast? Ito yung breakfast. Gawa na ako, niwala ka lang. Hindi pa. Di ba? Ito yung wala. Hindi ako maniniwala doon sa boyfriend tuloy. Sa girlfriend. Taba mo, Johnny. Ha? Taba ni Dennis. Tignan mo si Dennis. Hindi mo. Ako din magpapataba ako. Oo, Bin, magpataba ka. Mas iba pag may muscle. Hindi na tayo. Taba niya. Para kaya mong ipagtanggol yung mahal mong babae. Diba? Baka mamaya mas matakot pa yung
TV. Handa na ba ibukas? Hindi pa. 20 pa lang plus yung akin na iipon. Ayun nga pala, nag-pull pala kayo kay Alhita. Oo, Pull ba kayo? kaya nga. Ay, Hello, Amo Sleepy! Maswerte si Kuya P kasi nakakuha siya ng alhita, meron pa siyang wepo. Diba? Sabi ko, di ikaw ang club ni At in fairness, that's right. maganda yung build niya. Very effective. Sa birthday na lang kaya niya na ako mag-pull para swertehin. Uy, baka ano yung sa birthday niya? Kailan ba birthday niya? Sa 22 ba? O 20? Because wala. Napipil ko na ka-vibes ko siya. February din. Talaga. Kaya, simulan. Ala, si Kuya Joseph, nakukuha kayo ni Kuya Joseph yung ibang lights. Kuya Joseph, nakukuha mo yung mga ibang lights. Putik na hindi na kasi yung TV ko ah. Kung mailalim ka, bilisan mo! Lit. Masyado mataba na yung Skykin ko. Hindi tayo. Kamot naman yung lamig. Okay, good. Itong dalawa, nasisisip ko. Mga kayo dyan. Nasisip kayo. Nagtagaan pa kayo ni TGC nag-live. Nagagalit si Ace. Uy, si Amo Sleepy online! Parang tagal ko din nakasabay si Amo Sleepy ng isip ko. Naingkot yung tatlo. Sige. Ano, kaya pa? Hello, ano na? Wala na kayong monitors nyo, no? Ayun, naipit, nabaliw na. I love your picture. Kasi, Ano ikot kasi? na lang. I can easily recognize you. Very good. Very nice picture. Thumbs up. Yan. Wala na tayong ano. Wala tayo siya. Ah, finish na yung Chevron niyo. Wow. Wala tayo siya. Makapag-tibig tayo. Kahit malaki tayo. One more candle ba sa candle talaga? Candle. Hindi ka magpapatalo. Hindi tayo guys. Miss Uncle Sleepy. Taglag. So it is already 4:43 in the afternoon. 2 more minutes before going out of here. Kay Granny. Sa place na ni Granny ah. Teka, tingnan natin baka mamaya 44 na pala. Ah, 44 na. Pwede na. Let's go. Wala na yan. So, continue na tayo. So, we will go sa Forest Brook. So, we went already sa sa... Uy! Yan. We went already sa Boneyard. Fantastic na kung natapos agad natin yung dun banda. Wow! Isn't that amazing? Tingnan mo. Tingnan nyo kami tatlo. Para kami yung family. Family tree. Oh? Asan na ba kayo banda? Late na anak namin, oh. Ang tiyaga ko. Grabe, tiyanak. Late na Herald. Uy, speaking of tiyanak, meron ako napanood sa TikTok. Ano siya, yung content niya kasi doon, tungkol sa mga horror stories. Eh, taga
speed nun. Tapos, okay, sige po. Grabe. Salamat po. Ako yung- Tapos, buntis kasi siya. That Na-document. reminds me of Pontianak. Oo, na meron siyang, meron siyang na-document na habang parang tutulog na dapat sila nun, hindi siya makatulog kasi parang may tao sa bubungan nila. Tapos parang kinukutkot yung kisa, yung alam mo yung, basta may gano'n yung may certain tunog na parang kinukutkot yung bubungan. Tapos hindi lang tunog ng bubungan, kasi parang ramdam niya, dinig niya na parang may gumaganon. Nakadit sa video. Eh, kinukwento Young ginagaya. Mahahabang Young Dilanayan. Oo, yung tik-tik na. Grabe yun. Ano nga ba pangalan ng girl na yun? May ganun nga ang nakwento sa TikTok ko. Wala, yan. Napanood ko pa kung kailan matutulog na ako. Tapos, pinakita ko pa. Ayun, si Wanda. Pinakita ko pa tuloy kay Kuya P. Sabi niya, huwag ka naman ito ganyan mamaya. Tapos, meron pa akong, sabi ko pa kay Kuya P noong nakaraan, hala, ano ba naman yan? Nakakatakot naman dito kasi nga, pagkatapos ko gawin yung isang quest, biglang may momo sa likodan ko. Sabi ko, wala, bakit may momo? Bakit ganyan? Ang pangalan niya, no, something dun sa yun. Focus kayo kung ano tayo. Hello, Wala hello, na ako. Vans! Hello, how are you? Vans, tawag nito. Tapos ka na ba dito? Oh. Baka mamaya natapos ka na Oh. ba dito? Tapos na. Oh, Naiwan Malalang. na naiwan ka? Wala, hindi mo. Bin, ba't mo iniwan si Wanda? Hindi ko ako. Hindi ko ni Hero. Magkaka-Hero kayong tatlo eh. May FK din kasi ako. Ititimpla ako. Si TV. Ako, hindi ko na siya nagawa. Mamaya na lang sa o kaya bukas na umaga. Sige mo yung yung dito yung nag-carry sa'yo. May tawa ako. Hindi, pero Tatlo kayo napansin ko magka- nga, ilang araw na yun, hinihila ko si Timmy. Yung mga S's at saka ibang wax, hindi ko nakukuha. Kaya nagugulat ako pagkatapos, may kandila, may chevron pa siya. Ang ginawa ko, di sinumulan ko ulit sa quest map kung saan yung map ng natin gawa ng SC. Wala! May mga kailangan pa akong sigdihan nga na ang dami ka mo. Sabi ko, wala, ano ba yun? Kasi hindi dumidikit yung yung mga wax ng SC sa kanya, yung fragment. Kasi sabi ko, pala bakit yun? Dito, tapos na kayo. Patapos na. Dito, once tapos na kayo dito sa boneyard, nakuha nyo na yan dito ni Labi, nakaibig ka. Kasi ito actually kung Nawala sa loot. wala. Nakuha ko Cancel na, ground. nakuha ko na kasi to. Sige. Ibig sabihin hindi pa. Sige. Ang na-Hero to. Wala na. Nawala naman si Reed. Talagang dito sa forest, talaga to eh. Gusto yung kuhaan ng mga bata. Nawala na. Uy, hello Angge. Nilita ko ni Angge. Friend ko to. Friend ko to. Min, kayo ba? Friend na pa kayo ni Angge? Papalit na kami. Oh, very Hindi pa ako nagreklamo. At least may friend na tayo. Uy. Yun, buti na lang sunod na dito sa part na to. Once, kailangan ko ng power. Wala na akong power. Well, hello. It's Ryan. Hello, Rin! May iyon tayong kasama. Teka. Hindi ako Lion. makataas. Hi! Yun pala, hindi pa pala talaga bird. Yung isang grupo lang na nagbago. Wala na ako. Sorry.
na akong power actually. Aandap-andap na yung ano ko. Yun. Kasi yung power ko, alam mo yung ano na lang, yung flame, tapos magiging red, white, ganun yung itsura niya. Ganon. Hello, hello. So, yun yung parang iniisip ko na gawin. I-alternate ko na lang yung pagla-live ko ng, ano, ng, yung live game. Tapos, saan na ba tayo? Wala ako. Ay, sorry. Nakalimutan ko saan na tayo. Kasi para sa gabi, yung ibang ano, mapanood ko din. Like tulad nila Ate Desi, nila ang kasi. Hindi na kasi napapanood din yung live nila kasi kung nag-live din ako sa gabi. Parang, napansin ko naman. Kaya ko na nga lang yung ano ko, every after ko sila. Pati yung game natin isa. Parang i-alternate ko siya. So yun. What do you think? I think it's great. Wow. Thank you. Kaya kita reaction ni rin dun sa ano ko. Yung basta hindi na ako mag-live ng gabi para makapagbigay naman ako ng attention sa iba. Wow. Di ba? Sa iba natin mga kaibigan na nagla-live din. So, basta yung oras natin ng paglalaro ay siguro kung yung isang game maglalaro ako ng ano. Pero I believe, you do it for yourself, kaya you speak for me. Oh, yun nga eh. Kasi ang feeling ko kasi hindi ko na sila rin masyado napapanood. Kasi, ano ako, naglalaro din kasi ako, parang gano'n. So, ang ano ko, hindi lang laro, naka-live din kasi ako, parang gano'n. So, hindi na lang siguro ako magla-live sa gabi para makagalaw naman ako sa live. Basta kung saan ka masaya. Ay, nawala sila! Ala, yun lang. Kung ikaw ay masaya, biglang boom, nawala sila lahat. Si Wanda tsaka si Rin. Sweet kasi. Pasaway talaga itong ano dito. Tagal pa masunog. Wala, kawawa naman yung batang dito. Teka, silong muna ako. Hintayin ko sila dito. Hintayin ko kayo dito. Rin, Wanda, kung babalikan nyo ako. Silong muna tayo. Nahulog ko naman ako. Ano ba naman yan? Akala ko. Asa na si Lumas? Nag-split. Wala kayo ni Rin pareho. Lumabas kasi yung yellow signal. Wanda, tulog, nabasa yun. Oo nga. Ayun, nakita na. Ang lakas na tuk-tuk-tuk-tuk, may tumutuk-tuk-tuk-tuk. Sabi, mga ganun. So, yun lang. Uy! Ayun na naman, nawala sila. Wala ka ta. Mag-isa pa naman na ako. Alam ko na. Baka pag, hintayin ko na lang sila sa
Hello, Renz, dito sa temple. Kami Nawala na naman. Pati si Rina wala. Ako ba? Ang ano? Pinipindot ko yung kay TV. Pinipindot ko yung kay TV. Ano ba yan? Ginagalaw ko yung kanyang screen. Pinipindot ko yung kay TV. Parang tangit pakinggan. Pinipindot ko yung kay TV. Sabi ko ba? Kasi parang pangit pakinggan, no? Kaya nga. Hindi, Teka. Nalaki tuloy yung mga mata ni Ray. Wait, syempre wholesome tayo dito. Walang ganun. Kaya lang. Wala, tagal naman masindihan. Ba't ganyan? Yun. Edit lang po ako. Pangit. Ano sabi niya? Pangit. Ni Sky ngayon. Ngayon lang ba? Maganda yung game. Pangit yung mga nangyayari. Ganyan nila. Tagal-tagal ng issue. Di pa rin nila masolve-solve. Ba yan? Para saan pa yung mga naging tester nila? Hindi naman nila ginagawa yung trabaho nila. Nagreklamo eh, no? Doon lang tayo sa totoo. Ang tagal na kasi lagi na lang may mga ganyan. Finally, Ay, buti na lang talaga walang labanan dito. Baka mamaya ba nakikipaglaban ka, biglang nawala ka po. Tapos, uulitin mo ulit yung laban nyo, no? Kasi nawala ka o nag-split kayo ng mga kalaro mo, no? Di ba, ang sama lalo nun? Buti na lang ganito lang yung laro natin. Sunog-sunog, ganyan. Di ba? Paano imagine niyo kung halimbawa yung laro natin na to, Sky, Children of the Battlefield, yung mga ganyan. Tapos may mga laban-labanan. Tapos bigla na disconnect kayo. Tapos na-split na kayo. Wala na eh. Ulit-ulit yung kalaban nyo. Lagi kasi nag-split pa rin. Ba yun? Uy, Memo! Hello! Welcome and good afternoon, Memo. ano, bede? Sana maayos bede. niya. Wala, kasi ang tagal na natin. Ilan ba? 2020. Oh, 3 years na. 3 years na tayo naglalaro ng Sky. Maganda pa yung kakal yung Hindi kasi lagi sila talagang may nag-split talaga sila. Kada na lang. O sinasadya talaga nila yun dito sa sa forest. Ganda-ganda na lipad namin nila Wanda tsaka ni Rini. Biglang nawala sila. Ilang years na nasa... Kaya nga, diba? Juan? Di ba nila balak ayusin yun o sinasadya talaga nila yun? Dapat sabihin na kagad nila, sinasadya namin yun, guys. Para makamit kayo ng ibang mga tao sa school. Parang gano'n. Kasi kung siya sa... Yun. Out na po muna me I will cook lang po bye everyone. Bye-bye! Anong ba lulutuin? Let's go home. Si Dance. Uy, magluluto si Dance. Thank you, Dance. Magluluto si Dance. Matulutuin mo hot lang. Pwede na. Yan. Yay! We finished. Walnut shrimp po and chow mein. Wow! Masarap naman yan. Shrimp. Siguro kay ano yun. Wow, sarap na ba yan? Kahit alam. Grabe. Basta may shrimp daw yun, Bin. Basta naghindi ako dito shrimp. Hello, Jessica Edwards. Welcome and good afternoon. DDLG Dayu has left. Thank you, Dance, for joining our Discord. So, she's going to cook dinner. Thank you po, Ate Edwards. Thank you, Turi. O yun! Wow! Sunset. See? Until now, hindi pa nila na-fix yung heart. Kapag nag-click ka ng heart, kapag mag-claim ka ng heart, yung heart andun pa rin. Kaya, wala na.
Kaya, bankrupt na yung heart mo dito. Kaya nga yung heart Naamag- niya, napanis na dun yung heart. Hindi na siya nakuha. Huh? Ay. Rin, wait lang ah. Home ulit. Mag-home lang tayo ulit kasi gusto ko makita kung wala na siya. Hindi ba nila inaayos yan? Yung part na yun na hindi mo kagad makukuha yung ano mo, yung SC mo, yung SC. Oh, nandito pa rin siya. Wala, hindi mo makukuha yung SC. Hi! TGC, what's happening? You're not planning to fix this? What are your plans? Tell us. So, gano'n na inaway. Until now, they didn't fix this, no? Kasi what if hindi ka na magla-log in the next day? Eh, di wala na. You fail to collect the SC, free SC. Boke na boke. Diba? So, let's light our friends. Mautot. Uy, si Sir Sai online. Wow. Tagal, parang ngayon ko lang siya nakita online ng araw. Yan. So, let's check our constellation first. Yan. Nakapag-light ba tayo nito? Yan na natin. Alam nyo ngayon, hindi ko na masyado pinapansin yung traveling spirit. No, parang kasi nakuha na ba lahat yung traveling spirit? May mga namiss na ba tayong traveling spirit? Hindi ko na siya masyado napapansin ngayon. Basta pag nakuha ko na, okay na. Try Neo Po Tumawa haha. Ako? Sabi ni TGC, di daw nila ayusin yun sa puso kasi self-love na lang muna tayo. Eh, paano yung SC? Wala na yung SC natin. Kailangan yun. Farewell. Diba? Iota has left. Wala, nag-out na si Once. Nakakainis yun. Kasi paano pag halimbawa nakalimutan mo nang i-claim yun dahil yung heart, parang hindi mo na nga nakuha. Wait lang, mag-record ako rin. Sandali lang. Ano daw sabi niya? Re-log in na siya ate. Sige, mag-re-log tayo. Ang gara kasi, bakit ganun? Ikaw? Ang daming reklamo. Hindi kasi naman, kaya ako naman nasasabi. Ang tagal na kasi natin naglalaro ng Sky. Ganun pa rin yung mga issue paulit-ulit. Tapos yung mga magaganda, yun yung tinatanggal nila. Yung mga, carry hold natin, yung wall glitch, alam mo yung mga magandang ganong teknika yun ang mga tinatanggal nila. Itong split nila matanggal-tanggal, yung heart nila maayos-ayos. Ano ba yan? Galit na ako, nakakapos. Ayun, si Uncle Sleepy, oh! Bigyan namin si Uncle Sleepy ng heart niya. Heart na paghagal. Uncle Sleepy, wiki-wiki na, halika na. Tanggapin mo itong paghagal. Wala, natutulog si Uncle Sleepy. Tulog po si Uncle Sleepy, mga kaibigan. Teka, silipin lang natin ulit yung ayun, si Rin, nag-recon siya. Hello! Welcome ulit sa atin dito sa home. Rin. Nakakainis kasi yung ganun. Ulit-ulit kasi. Tapos kailangan mo ulit recon, ganyan. Paano kung nagmamadali ka? Hindi naman lahat ng pagkakataon mahaba oras. Dami ko sinabi. Ayan. So, medyo mahal din yung yung level 3 tsaka level 4 ng Leading Child emote. 26. So, this is our second spirit. Wala na talaga kapag rushing tayo 38 candles. Kaya nga. Uy, Mick! Sleepy AFK in housework. Yes, I think Uncle Sleepy
here, but look at him. Mick. It's good to see you, Mick. It's been a while. Happy New Year! Happy New Year, Mick! Let's wave to Ate Mick. Ate Mick, hello! Yeah, ako sleepy, Sir Loco. I wonder what he's thinking. He's thinking a lot of things. May Skygy na tumingin. Ala, sleeping but no ZZ. Kaya nga eh. Yes! Early Valentine's Day. Happy Hearts Day, Ming. Happy Heart Month. Belated Chinese New Year. Belated New Year. Happy New Year. Yeah, Uncle Sleepy. Oh, sleeping but not sleeping. Sleepy. Uncle Sleepy. Not sleeping. Ano ba? Mali-mali pala. Happy Valentine's Day. So, Bigyan natin siya. Let's burn this kid. Let's burn this kid. Ang brutal eh. Light na lang. Bakit kasi burn? Ay! Hindi natin siya rin. Yari na happy natin siya. Ay, ito pala niya natin nakuha. Oh, nagpalit siya ng pants. Okay. Ay, si Kat Yarn. Ayaw magpasunog. Sunog. Alright. Well, anyway, it is already 5:07 in the afternoon. Hey, it's a Monday. New week for all of us. Ayan. So, thank you so much to Wanda, Rin, Harvey, and of course, Kuya Joseph for joining the run. Hello also to Uncle Sleepy that we finally saw in a while. Finally, have Kuya Sleepy here with us. It's been a while. Diba? Yes. Picture natin siya. Ano tayo na matatapos? Nagigit na ako sa iyo. Ay, may humarang na bata. Ano ba naman? Alis ka dyan, bata. Yung ulo mo. Ano ba naman yan? Bakit kasi may humarang na bata? Oh, wala na. Maganda man yung cake mo, pero... Ay, si Kevin pala yan. Sabi mo, inalis mo lang. Hindi ko kasi ma-picture. Si Uncle Sleepy. Yan. Ay, ang cute naman pala niya. Sige na nga. Sama na kita sa picture. Ayun, umalis siya. Ay! Bakit ganun? Sorry. Tumalon kasi. Ay, ganito ko gusto ng camera. He said he got heavy rain before. Yes, Ate Big. But I think he already finished to manage it. The other day, he posted some photos of him cleaning the clothes, washing the clothes. Tapos na daily schedule. Alright, so again, our quest in the Golden Wasteland, we have to admire the sapling, catch the light, relieve the spirit from the broken temple, and we have to visit the boneyard. So, thank you again to Rin, Harvey, Kuya Joseph, Wanda, and Uncle Sleepy. And to all our friends who are with us, thank you so much. Rin, Hera, Rin, a while ago, Wanda, and Denise. And to our friends, Ate Nick, hello, thank you so much for dropping by. Memo, Jessica Edwards, Uncle Sleepy, Sense of Sakura Tree, and Harvey, Rin,
liking and also interacting with us during the live, sharing their comments. It's a big, big help. Thank you. Thank you so much. From the bottom of my heart. I'm putting heart to every comment. Alright. So that's it, Pansit. We'll see you until our next adventure in Sky Children of the Light. And enjoy the rest of your week. Stay safe and be healthy. Well, hello. It's Dricky. Oh, Cliffy! Umabol si Cliffy. Hi, Cliffy. Hello po. Hi. So, yeah. So, that's our adventure. Thank you so much, guys. Lagi na lang akong late ate. Matapos na. Hopefully, pag, 3 p.m. na ulit yung reset. Mga hanggang 5 at least, Thank you again, Rain. Ayan. So, I'm gonna... Nakababad ko ng TikTok eh. Diba, minsan nakakaano talaga, nakakababad sa TikTok. Opo ate, lalo na puro concert ko nakikita ko. Kasi nasa, yung FYP ba yun? Thank you, guys. I'm Opo. going to end our live now. Bye-bye. So, but we will still stay for a while in our